So ayan na, ah, mapagpalang araw mga idol, Luzon Visayas at Mindanao. At sa ating mga kababayang OFW, sa ating mga kabisnes at mga kapapi, mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ako po si Taong Gala. Sa araw na ito ay panibagong reaksyon naman tayo mga idol. Ah, bigyan natin ng reaksyon itong kasalukuyang nangyayari sa kabisnes. Kung natin pong matatandaan, bumisita po sa bahay ni Vera. Ah, si Papa din sa bahay ni Vera dahil nagtanong siya, ano po kung bakit? Uh, limang araw nang hindi pumasok si Vera. Okay? So, ito po ang tutumpukin natin. Kung nais nyo po ang ganitong klaseng usapan, pakinggan nyo po ang aking reaksyon dito dahil napakalaga po, base po naman natin sa ating thumbnail, ang ating mga obserbasyon, na uh, analysis na nararamdaman sa kasalukuyang kinakaharap na sitwasyon ng ka-business. Okay? So, pero kung bago po kayo sa aking tahanan, pakipindot naman ang subscribe button at pakisuporta naman, ka-business official, Papa Dins, and of course ka business family. So ito na nga po mga idol ano. Nagulat tayo along the way. masintrohin natin doon sa sinabi ni Vera na may dalawang taong pumunta sa kabahay nila at uh, nagsabi na hindi na daw makakapasok si Vera ang wika o ang sabi daw ni Mrs. Kabisnes. Una po sa lahat, nagtaka ako. Nagtaka ako. Alam nyo, napaisip ako na ano ba ito? Uh, napakalalim ito, ano? Napakalalim na destabilization para sa ka-business family. At ang tinatarget nila rito ay ang mga taong mahihina ang kaluuban katulad ni Vera. ba diba? Yung mabilis uh, na ma madistract ang kanilang mga mga isipan. Alak, akalain mo yun. ah, Akalain nyo yung mga idol. Pumunta lang siya doon sa bahay ni Vera para sabihin na hindi ka na makakapasok. Hindi ka na makakapag-work, ang sabi ni Miss. Grabe ang effort na ginawa yun, no? Para lang sirain ang kaisipan at kamalayan ni Beren. At the same time, sirain ang ka-business. So sabi ko, hindi ito ordinaryong gawain ng isang taong... Hindi ko malaman eh. Hindi ko, <laughs> hindi ko maisip, di po ba? Hindi ordinaryo ang galit ng taong ito para sa ka-business mga idol. Ang aking naisip dito, itong destabilization na ginagawa sa ka hindi kaya mga idol ay talagang planadong-planado ito? Kumbaga, nakaplano ito noon pa. At may mga taong key players na involved dito. Eto ha, akalain nyo. Sa ngayon na humaharap sa malaking hamon ng ka-business sa uh, official channel, dito naglabasan naman ng sunod-sunod na berada nila. Mayroon sa comment section sa mga reactors, sa mga bi, uh, mga mga video ng reactors, nandoon sila sa comment section bumibera. Ako ang hinaga ko rito, isang tao lang ito. Mayroon din sa akin nag-comment mga idol sa comment section ko. Iisang tao lang ito. Mayroon doon kay Bera, yung nangyari nga na pinuntahan pa si Bera ganito sila ka-agresibo. Bakit? Bakit mga idol? Ang solusyon lang dito, una, para sa akin, kung ganun sila ka-agresibo, dapat tayo din ay maging agresibo din tayo para ipaglaban ang kabisnes. Sa mga solid supporters, dapat, dapat lang, ipaglaban natin ang kabisnes. Sa mga kagwang, since ang target nila ay ang mga taong katulad ninyo na nandoon talaga, I think may mga bagay na pwedeng gawin eh. Una, huwag basta maniniwala. Huwag basta yung mga maniniwala sa mga sabi-sabi. Kasi ito yung mga nagsasaboy lang ng ano eh, ng uh, kumbaga mga mga idea na makakalasom sa ating kaisipan eh. Nagsasaboy lang sila ng kung ano-anong kwento para lang ma-distract. At masira ang ka-business. So, huwag tayong maniniwala. Kailangan, kung mayroon man tayong marinig na anumang mga sabi-sabi, verified -sabi, verify na agad natin. Kailangan natin ng verification. Saan? Kay Mr. Ka-business. Tawagan. Tawagan agad. Boss, ganito, may nag-ano dito eh. Uh, totoo ba ito? Yun lang po yung matitirang panlaban eh. Kasi una, doon po sa kay Vera, kung tatanggalin siya ni ka-business, si Kabisnes mismo ang magsasabi sa kanya na, Uy, tika, ka tanggal ka na. Hindi pwedeng sabihin sa ibang tao pa. ba diba, na naiisip natin? So, kailangan kay Vera is maging matatag ka. Kung mayroon kang marinig, dapat, ano tayo? Kung baga, report agad kay Mr. Kabusiness. Pangalawa, kung hihingiin ko sana kay Vera, sana naman Vera, yung, ano, yung matutunan mo din pag-aralan ng iyong sarili na hindi ka masyadong iyakin. Kasi pag iyakin ka, masyado kang ano eh, masyado kang aapihin nila eh. Tandaan mo kapag mahinang kaluban mo, lalo kang dudurugin nila. So dapat sana iwasan mo yung ganyang dapat kontrolin mo ang sarili mo na hindi ka maging iyakin. Naintindihan natin na ganoon ka. So alam mo na ganoon ka. Ngayon pag-aralan mo kung paano mo mau-overcome yung pagiging iyakin mo. Kasi doon ka nila inaatake. Kapag umiiyak ka, humihina ang kalooban mo. Sinusuplayan mo yung isip mo para magkaroon ng negativity at doon nag-uumpisa na nagkakaroon ka ng ibang action towards ka, business. Di ba? So dapat ganun. Iwasan mo yan. Maging matatag kayo. Pangalawa sa lahat, kay Beras, lahat ng mga kagwang, kung sakaling kaling man kayo, mainam po na ipaalam talaga. Ipaalam kay ka-business, kay Papa Dins, kay Mrs. ka-business, absent po ako ngayon, nandito ako sa ganito, ah, kasi ganito yan, papasok ako sa ganitong araw. Kasi hindi naman kayong pinagbabawalan eh. ba? Diba? Kung hindi kayo papasok, wala namang nagbabawal sa inyo. Kung nakakasahod kayo, bawas naman sa sahod yun. Di diba po ba? Ang pinaka-importante lang, mayroon Uh, transparent kung nasaan kayo para hindi nag-aalala. Tama yung sinabi ni Papa Dins, para hindi nag-aalala. Ang kalaban ngayon ay talagang hindi sumusuko at nakakatakot ito. Dahil ginagawa nila sa panahon na inanunsyo, inanunsyo ng ka-business at ni Papa Dins sinabi na may malaking hamon na kinakaharap ang ka-business channel. Dito naman sila pumapasok. Maging kaming mga reactors, inaatake nila. Yun nga hong umatake ito sa akin ha. Yung latest kong video mga idol, may nag-comment. Grabe ang comment doon. Sobra. Ang haba-haba. Sa susunod po, uh, kong ano, reaction yun para mas may-may natin. Kasi ang haba. Pero shout out to sa iyo. Uh, doon po siya nag-comment. Ito, ito po ang pinakamabisa mga idol. Ang analysis ko dito, hindi ho sila titigil hanggat hindi nila napipin down ang kabisnes eh. E ang tanong sino ang mga taong ito? Sino ang mga taong ito? Dito dapat siguro sa mga followers mag-ano tayo eh. Kung magsala mag tayo. Magsala tayo. Paano pamamara ang pagsasala? Depend natin ang kabisnes. Kung sulit ka, depend tayo. Gwardyahan natin ang ka-business towards sa mga taong mapanira. Kung makakita tayo sa comment section, oh, ipagtanggol natin sa comment section, sabay-sabay tayo. Kasi hindi na po maganda ang ginagawa nila sa ka-business. Sa totoo lang, hindi na po maganda. And din may suggestion din sana ako. Ano po? Kay Mr. Ka-business sa mga kagwang, 'wag nyo sanang ikakasama ito. Kasi sa panahon ngayon na dumaranas ng ganitong klaseng sitwasyon, hindi naman po masama ang pag pagpapag-good vibes. Pero ako ang suggestion ko, doon po sa mga punchline na bibitawan natin sa mga ano sa ating pong vlog. Ito pong mga kagwang, mainam po sana na medyo limitahan yung mga punchline. Yung kumbaga, kung seryosong usapan, usapang seryoso muna tayo. And din kung biruan, saka tayo magbibiruan. Hindi yung minsan seryusong usapan tapos sisingitan ng biruan. Uh, kasi <coughs> ang mangyayari, magkakaroon ng pagdududa din yung mga viewers na totoo nga ba? Na nakakaano ng ano? Eh, totoo nga bang nakakaranas ng ganito ang ka-business Kasi parang hindi naman sila ano eh, seryuso. Uh, parang ano nila eh, parang hindi naman sila seryuso eh. Diba? Diba? Parang okay lang naman sa kanila. The more na ipaparamdam natin sa ating mga followers na okay lang ang lahat, so the more na hinahayaan natin ang puso at kalooban ng followers na maging malamya din, kung relax din sila. Dapat hindi, kasi hindi na po nakaka-relax ang sitwasyon ngayon. So kailangan na po ipakita natin na, oo, ito, kailangan natin ng suporta, kailangan namin suporta ninyo para ang kabis ni sulit supporters ay magpakita din na Eto, sulit tayo. Kasi paano po kung makikita nilang ganyan? May mga, minsan, bibitaw ng mga beruan. Tapos, isipin nyo na lang, isang tao na nadadala mo na yung emosyon na yung puso niya, na napapaiyak na siya sa sitwasyon. Tapos, biglang nguhugot yan ng katatawanan. Di po ba? Lagapak, hagalpak ang lahat. So, parang ano, parang hindi naman po masama yung punchline na yan. Hindi po, hindi ko sinasabing masama yan. Pero sa ngayon po, sa kasalukuyang sitwasyon, ang gusto kong suggestion is iakma natin ang tema sa sitwasyon na kinakaharap ng kabisnes. Isa ito sa mabisang pamamaraan upang ang mga followers ay mas mabilis na makarelate sa kasalukuyang sitwasyon. Ang target kasi ngayon, sa totoo lang, ang target nitong mga mga detractors, itong mga ano po, itong mga Basher ano po itong mga naninira sa ka business. Ang tina-target nila itong mga bagong followers. Kasi kung makikita po natin ha. Tingnan po natin. 494,000 bagong followers ni ka business. Sabi ko nga baka ho kung sakali sa pag-birthday mga malapit-lapit na mag ano yan mag half million eh. 'Yun ang target nila kasi itong mga bagong pasok. Hindi naman nila alam eh, hindi nila alam yung yung circulation ng mga nakaraan. Ano nga ba ang kwento? So ngayon, kung papasok ang isang bagong followers at makakakita ng ganitong klaseng mga comment, mag-ano siya sa ka-business. Ba't pa ganito? Ganito pala sa ka di ba? So, isa yan sa nakikita ko. Ayaw nilang lumago ang ka channel. So ang gagawin nila is magsasaboy mag sila ng mga negatibong komento, i sisirain nila ang kamada ng ka-business kasi nakikita nilang lumalago. Actually, ang problema lang talaga ni ka-business, ito yung ano eh, uh, maling reason out ng mga, minsan mga, mga buzzer kasi sinasabi nila, eh kasi si ka-business ganito eh, kasi si ka-business ganyan eh, kaya nangyayari yan kasi si ka bakit si ka-business ang sasasihin natin? Sinong tao ang ayaw lumago ang channel, ayaw lumaki ang revenue, at ayaw lumaki ang views? Di po ba? Bakit sisisihin mo therefore si ka-business? Walang kasalanan si ka-business. Ang problema nga, dahil mayroon talagang problema ang ka-business channel. Kaya nagkakaroon ng less visibility. Buti nga ho si ka-business, napakabait na tao eh. Kasi sinasarili niya ang problema, ayaw niyang sabihin kung ano ang dahilan. Bakit? Ayaw niyang masira. Masira ang ang mga pa, ayaw niyang ma, kumbaga, kung ano man yung mga katotohanan na yan, ayaw niyang din ang mga followers. Di po ba? Ayaw niya. So, at least wala siyang sina, sinasarili niya ang ang anumang mga kinak, uh, problema. Pero doon sa mga nagsasabi na eh, kasi si ka-business. Bakit si ka-business? Mali po tayo doon. Dahil sinong tao ang ayaw lumago? Sinong tao ang ayaw lumaki ang revenue? Tandaan ho natin, may pinagkakagastusan sila ka-business. Madami po silang mga pinagkakagastusan. Sa personal, siyempre, internet, bahay, uh, ilaw. Di po ba? Nagbabayad yan. Yung mga anak, may pinapaaral pa siya. Obligasyon sa mga sasakyan. Mayroon yan. E ito pa sa mga kagwang. May pinapasahod pang kagwang. So, sinong tao, kung si ka-business, kung ako si ka-business, bakit sisirain ko ang channel ko? Kasi tila si ka-business ang nasisisi doon. Di po ba? Mali yun. Mali. So, ang nangyayari dito, ako na, na-analyze ko na itong mga nangyayari, akalain mo, pinuntahan pa si Vera, tapos sunod-sunod yung mga, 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 berada sa comment section. So, ibig sabihin, matagal itong nakaplano. At ang hindi natin alam, ang rason kung bakit nais nilang pabagsakin ang ka-business. Sino ang taong yun na nais pabagsakin ang ka-business? Yun dapat doon tayo mag-concentrate eh. Doon tayo dumepensa. Doon tayo magbantay bilang solid ka business. Maniwala kayo, yun naman nagko-comment, wala na tayong magagawa doon eh. Yung mga nagni-negative comment sa totoo lang. Kasi kahit saan, talagang basher na talaga sila. Talagang linyado na sila para para sirain ang ka-business eh. Ngayon ang gagawin natin, bantay na po tayo. Hindi na po ordinaryo ang laban na kinakailangan natin para sa ka-business. Hindi na po ordinary yung laban ito. Kung mahal natin ang ka-business kasi hindi natin kumbaga parang hinaga lang kung sino yung kalaban natin. Although mayroon tayong nararamdaman, mayroon tayong mayroon tayong iniisip na ito baka si ano to eh, baka si ano to. Di ba ganun yung mga iniisip natin, di ba? Ganun din yung iniisip ninyo. Oh. Pero wala tayong konkretong ano ebidensya na na siya to. Although alam na malapit eh sa mga salitang ginagamit, di po ba? So ang gagawin na lang natin dito is bantayan. Magbantayan ka business. Uh, ipagtanggol natin sa comment section. Pangalawa, ang isa din dito ay sa mga kagwang. So kumbaga ano tayo sa tema ng pagbo kasi ito ang kanilang pinupunto eh. Ito ang kanilang tinitingnan. Ito ang tinitingnan nila yung tema ng pagbablog. So kung pwedeng ma mabawas-bawasan yung mga punchline na na kung saan medyo pag pumapasok tayo ay siyempre lalabas minsan na uh, nagiging overacting. Iwasan na natin 'yan. Ang pag-punchline lang natin kung talagang kinakailangan, no? Uh, anuhan natin 'yan. Pangala pangatlo, Importante na kung halimbawa a uh, absent man tayo ipagbigay alam ninyo kung nasaan kayo. Hindi yung a uh, absent na lang tayo dahil gusto nating umabsent at magpahinga. So sa pag pagkakataon ito, dapat concerned din tayo sa ka-business. A uh, absent tayo. Uh, absent ako ho, uh, boss. Absent muna ako ngayon kasi ganito eh. Di po ba? Kailan ka babalik? And then kahit absent ka, dapat mayroon tayong mayroon kayong constant communication with the cab business Kailangan, kailangan yun i-constant uh, ninyo kasi ang ginagawa na yun ng Diablo ay naglalagay sila ng distraction sa kaisipan ng bawat taong malapit sa ka Lahat ng mga taong malapit sa ka-business, lahat ng mga taong nagtatanggol sa ka-business, nila. Sisirain nila para lang at least ma-pin down ang ka pero naniniwala tayo mga idol. Ako para sa akin, hindi naman nagwawagi ang kasamaan. Eh. Hindi naman nagwawagi ang kasamaan. Naniniwala ako na ang lahat ng ito ay malalampasan ni Mr. Kabisnes. At kapag nalampasan ito, napakagandang leksyon ito para sa kanya. Dahil magagamit niyang armas ang kanyang mga eksperyensya at nakaraan para sa susunod niyang paglalakbay ay mas iba na ang diskarte niyang gagawin. Bakit? May karanasan na siya sa, sa, nakaraan eh. Mayroon na, parang sabi, oy nako. So, pwedeng ibahin ni Mr. Kabisnes ang takbo at daloy ng estratehiya niyang gagawin. Ang pinaka-importante, anumang strategy dyan na uunawaan ng solid ka-business supporters. Again, sulit ka business supporters. Bakit ko sinasabi sulit ka business supporters? Kasi may mga followers eh. May mga supporters eh. Kaya lang, hindi natin masasabing sulit sila. Bakit? Kasi minsan sila pa nga ang umaangal eh. Minsan, hindi ka sulit kung, kung napapansin mo ang mga mali ng ka-business kisa mga magagandang bagay. Hindi ka sulit kung ang tinitingnan natin lagi ang mali ng kabisnes. Hindi masama ang pagbigay ng criticism. Pero do it in a polite way, in a proper way na magiging constructive criticism. Tandaan, iba ang request at iba ang command. Pag command po ang ginagawa natin, may order tayo sa kanya. Ito kasi ganito, ganon. Which is mal Pero kung ang sasabihin natin, Mr. Kabusiness, parang hindi na ho maganda ito. Pwede po bang ganito ang gawin? Tingnan nyo ho, baka kasi magbago. O di ba? Mas ma maganda at magaan sa loob. So, kailangan lahat tayo. Meron tayong mga reservation na gagawin. At ito lang ang pinakamabisang paraan para malabanan natin. Reservation para sa ating sarili. Reservation sa mga taong manunood ano sa mga reactors, reservation sa mga manunood ng ating block sa mga kaguwang reservation sa mga manunood sa inyo reservation para kay ka business and si Mr. ka business magkaroon din siya ng reservation sa mga followers na naka nakakapanood sa kanya kunti lang panahon ito at kapag ginawa natin ang mga bagay na yan siguradong malalampasan natin Actually, mayroon din tayong mga ginagawa, makaming mga reactors ay mayroon mga proposal na sinasubmit kay Mr. Kabisnes. Kung ano po ang narara uh, posible sa tingin natin ay nararapat na gawin. But it is only a proposal, ano? Hindi po pwedeng sabihin na, "Oy, Mr. Kabisnes, ganito gawin mo." Mali na 'yung ganyan, <laughs> di. Proposal lang po 'yan para may mga tinatawag na option. Lahat tayo ay naghahangad sa ikabubuti ng Kabisnes. At kung yan ang nasa isip natin, tungyan ang nasa puso natin na ikakabuti niya, therefore, ngayon pa lang, mismo, nakikita na natin kung ano ang mga ginagawa para lang mapendown ang ka-business. Therefore, magmatsyag, magbantay tayo at maging listo. Sino nga ba ang tunay na kaibigan at sino nga ba ang tunay na kakampi? Ako po si Taong Galang, mga idol. Please do connect Ka-Business Official, Ka-Business Family, and Papa Dins. And of course, ang ating pong mga kagwang, lahat ng ating mga kagwang, isama na po natin, mga idol, ang ating pong mga Ka-Business Reactors. Hanggang sa susunod na video, mga idol. Mapagpalang araw sa ating lahat. Sa so, mga business ah, makikisuyo po, paki-suportahan natin si Taong Gala, no? Ayan, taong Gala po. Ayan po ay uh, ng kabisnes business Official at Papa Dean's TV. Nagpaalam po yan mga kabisnes, business na, ah, pakisuportahan po natin siya. Taong Gala. Salamat po na marami. God bless po.